mga Jasters, welcome back to another video. Ito na naman tayo. Papabudol na naman kayo sa akin dahil nagpabudol din ako kung kani-kanino. So yes, this video is another haul. Bakit ba ako lagi nag-haul? Kasi sabi ko, hindi na ako masyadong magsha-shopping, pero wala talaga. Hindi ko talaga na napipigilan. At ang dami ko kasi ding mga nakita na super sulit, super mura, pero super need. Recently, lalo na nung August, September, parang mayat-maya po ang aking delivery. And ang lahat ng yun ay gusto kong i-share sa inyo kasi ayoko na ako lang ang nagpabudol. Kasi gusto ko kayong mabudol din. So, wag natin din palang gamitin masyado yung budol, no? Kasi choice naman natin to. So, yes, this is a very sulit haul kasi very mura lang ibang ipapakita ko sa inyo at very sulit sa mga presyo niya. Eto na, medyo natuto na po tayo ay kinategorize ko na yung mga binili ko. We have 3 categories. May food, household needs, at may pang personal. So yes, unahin natin ang household needs because, you know, as a household owner, let's go. So for the first item, I got this packaging. Ito, nakuha ko to, LED light. So, yung dalawa po kasi ay nagamit ko na, nakabit ko na. So, this one is extra lang. So, this one is a LED light na battery operated. So, pwede mo siyang i-stick. Ito, meron siyang, ang tawag dito? Natatanggal. Double-sided na pwede mo siyang i-stick anywhere. Pwedeng sa cabinet, sa mga madidilim na parts ng kitchen, or sa, ano mo, drawer mo. So, ang mura lang nito mga adjusters. Ito ay 145 pesos with 3 LED lights na yun at may remote. Ang battery niya ay A3. Yes, very highly recommended. Next ay ito. Alam mo ba, napansin ko, parang dati hindi naman ako masyadong bumibili ng batteries. Pero dahil yun na nandito ko sa bahay, pala ang daming mga gadgets na kailangan pa rin ng battery. Siguro dati nasa office ako lang lagi. Makakahingi ka ng battery sa supplies nyo. Pero dito kailangan may sarili ka na supply ng battery. At parang laging ang bilis po malobat ng mga sa mouse, ganyan. Kaya bumili po ako ng, ang dami sinabi, ng charger lang, ng battery. Sobrang mura lang nito, 200. At may free siya na double A. So, ito, nagginagamit ko siya sa mouse, sa mga remote. So, sabi ko, ano din pala, talaga, ang mahal na ng battery ngayon. Kaya naisip kong bumili ng rechargeable na para hindi na bili ng bili. So, yes, next ay ito. Sana hindi naman namin magamit. Pero sabi kasi, ang advice ngayon po, nasa gitna tayo ng pandemic, syempre may COVID, dapat daw lagi tayo merong, aside from thermometer, WH. Dapat meron din daw po tayong oximeter. Siguro na experience nyo na to sa pag nagpa-vaccine kayo, ipinapacheck muna yung oxygen, ganyan. So, kailangan daw lagi pala talagang may ganito sa bahay. So, medyo may time kasi parang medyo napaparing na ako sa COVID, kaya bumili na ako nito. At ito ay 350 pesos battery operated. So, and for the final item, dito sa ating household needs, this is my favorite item. This one, ito. Itong retractable organizer, multifunctional, kasi kahit saan mo siya gamitin. Pero kaya ko to binili ay para dun sa aming lagay ng baso. Alam niyo, may mga cabinets po tayo na yung matataas masyado, na tas maliliit lang yung nilalagay mo. Sayang yung space sa taas. So, very perfect yung mga ganitong na parang organizer. So, ito nga, nilagay ko sa lagay ng baso at anong kahit anong size siya kasi, gets na, expand siya, gets. So, hindi mo kailangan sukatin. Oh, very recommended and affordable. 150 only. Okay, let's now proceed to food. So, itong mga food, syempre ay, hindi siya talagang pagkain, no? Food ba to? Oh, food to! Food talipusite. So, konti lang yung items ko dito. First ay, siguro nakita, napakita ko na dito sa mga a day in a life ko. So, first, alam niyo naman na ako po ay isang Gizado fam, Gizado Nation. Sobrang fan ako ni David Gizon. Siya ang isa sa mga favorite vloggers ko. Ang dami na din niyang nabudol sa akin. So, nabudol niya ako dito sa Milk Lab. Ang tagal ko na itong gustong bilhin dahil nga nakikita ko sa kanya. Tapos, mahilig naman din ako gumawa ng kape. So, sabi ko, sige nga, try na natin. Sobrang hype niya. So, na-try ko na siya. At, promise, iba siya compared sa mga milk, ordinary milk for coffee. So, hindi daw ito masarap kapag iniinom mo lang ng as is. Hindi ko pa na-try though. Pero, ang sarap niya talaga sa kape. At, yun nga, sobrang mura niya. Kasi, 3 boxes na isa. Ano ba tawag sa ganito? 3 na ganito ay 234 pesos lang.
gets. So, sobrang sulit po ito, mga ka-Jaster. Next is another Budol from David Gison. Ito, stevia, bumili na din ako. Kasi parang, yun nga, we're trying to be healthy here. Matok nag-i-English. Ako din, gusto ko na rin magpaka-healthy-healthyhan at umiwas sa matatang ace. Kaya, bumili na ako nitong stevia. Sobrang sulit nito kasi parang 300 pesos. Tapos, 100 sticks na yung laman. Ito yung itsura niya. Pansin ko nga, hindi na talaga lang sobrang tamis. Sa kape ko lang naman siya ginagamit. Ito yung itsura ng stick. Ang dami, 100 pieces. And next is two items from a store. Sa friend ko to. Na-feature ko na to sa isa kong video. Pero may bago silang product. So, syempre, my favorite, the Juice Habit. Calamansi Concentrate. Lakas baka brand ambassador. So, very highly recommended and favorite ko talaga to. Actually, kakabili ko lang nito. Marapit na kasi maubos yung stock ko. Ang sarap niya talaga. And very healthy pa kasi vitamin C. At may bago nga silang product na nagulat din ako na ang sarap pala talaga. So, ito, meron silang tawag nila ay pure calamansi extract. Ito naman ay kung ayaw mo nang magpiga ng calamansi. Gets. Tsaka diba minsan ang dami nating tambak na calamansi, tapos mabubulukan. Pag kailangan na mo ng calamansi, wala. So mag-stock ka na sa bahay ng ganito. 120 pesos lang to. Ito pala 200. Natry ko na talaga siya. Parang ang ulam namin ay chicken. Tapos ano, may toyo na may chicken. Tapos nagigong ko nito, ang sarap, promise. No joke. Wala pa lang kami uling na iyo ulam na kailangan ng calamansi. So yun lang, ang konti lang nung sa food. And this last category ay ang akin ng mga personal needs. Siyempre, pag personal needs, nandun na po ang mga luho. So, as you may know, na-fan po ako ng SB19. At siyempre, salamat sa mga nanonood ngayon na mga 18. Feeling ko may mga bago tayong mga Jasters na 18 din sila kasi meron medyo ako, medyo ish na nag-viral na video, na reaction video ko sa Palayo music video ni Ken ng SB19. At syempre, na-video ko na din to na nakuha ko na yung tumbler na from Dunkin PH. So, ito yung mga tumbler, no? Ito. At ito nga, ayaw ko silang maghasgas. Yes! So, pinoprotektahan ko sila. At para maprotektahan ko sila, ay meron ako na-discover na recommended din to ng isang 18 din na friend kasi ayaw din niya maghasgas ang kanyang mga last ay itong mga cup sleeves. Ayan. So, kinamiss ko na siya, no? Ito yung isa. Isa for purple. And black yung napili ko dito kasi bagay naman and black yung mga damit nila. Gusto mo yun? So, ito ay 65 pesos lang. Ito yung size 9 centimeter. And meron akong tumbler dito na ito talaga yung everyday tumbler ko. Binalan ko na din siya kahit marami na rin naman siyang battle scars. Ito naman ay for 7 centimeter. 48 pesos. Protected na sila. At saka alam niyo yung mas ano na ako, feeling safe. Mas ano, hindi na ako takot sila gamitin dahil dito sa silicone protective boot na tinatawag. At nag-viral po itong video ko ng silicone protected boot sa TikTok. Next is, super mura lang din ito. Alam niyo yung may mousepad naman ako normal. Yung nabili ko lang siya sa Daiso, 50 pesos. So ito, 45 pesos lang. Pero gets mo yung may ganito siya, ha? Yung may patungan. Napansin ko kasi parang ang sakit nung ganito ko pag gumagamit ng mouse. So, bumili ko ng mouse pad na may parang foam. So, ay nako, sarap buhay talaga. Yung iba, di ba, bumibili sila nung parang mahabang ganun. So, dahil as a mahirap, 50 pesos lang to get. So, ano naman siya, useful naman and ginagawa naman niya yung purpose niya sa buhay. So, yes, highly recommended. Next is, siguro nakita niyo na to sa aking wallet raid. Yes, ipopromote ko pa rin ang aking new wallet, favorite. Ang aking first branded. Tsaka, dahil hindi ako sure talaga kung branded to. Charles and Keith. Sa Shopee lang to at nabili ko din to dahil nabudol ako sa TikTok. Dami ding iba't ibang kulay nito. May pink, may blue, pero syempre black ang napili po natin dahil classic, ganyan. At kung gusto niyo pa malaman yung ibang details ng wallet, lalagay ko na lang yung link dito ng aking wallet raid. And next is my new favorite lip tint. Lip tint lang siya eh, hindi talaga siya full na lipstick. So this one is the Sunny's Lip Treat.
lalo na ngayon, hindi tayo masyado lagi nagli-lipstick. Pero alam mo yung gusto mo lang din minsan na may bigla ang call, tapos gusto mo may kulay yung lips mo, saka para hindi dry yung lips mo. Ito talaga ay highly, highly recommended in the shade, ano to eh, Girl Crush. Ano lang siya, parang gloss na may konting-konting tint at mamo-moisturize na rin talaga niya yung lips. So, super bet ko to at sana mabeta nyo din. Recommended, char. Recommended lang din to ng aking Tita Carla. Minsan talaga, ang pagbubudol ay budulan lang din. Yung mga kaibigan mo bibili, makikita mo, tatanong mo ano yan, bibili ka na din as an ingiteran. And last, ito, nabudol na naman po ako. Shit, how many times I said budol in this video? Nabudol lang po ako ni Tony Sia. Eto, sobrang bet na bet ko talaga nang dumating. Ang mura lang niya, ha. Itong mga ganitong shorts, hindi ko siya mapasyado mapakita. So, ita-try ko na lang. Try on. Pwede siyang pang bahay, pero pang aalis ko to. Pwede rin pang beach. So, dalawa yung binili ko. May ganito ako, nabili ko lang sa Ukay ng 50 pesos, green. Tapos, parang naghahanap ako sa mga store, ganyan. Wala ko nakita. At nung nakita ko lang kay Tony, siya sabi ko, parang kaparehas yun ng shorts ko. Kaya bumili na ako, 129 pesos lang. May nag-aaway po na ako. Naririnig nyo? Teka lang. Ayun, 129 lang to. And natuwa ako kasi as a big person, mahirap po pumili ako ng mga ganitong shorts kasi minsan di kasha dito sa Puwet, ganyan, or sa Bewang. Kaya super, ano, super bet ko siya. Ang ganda niya, super love it, super bet na bet ko siya, as in sobrang comfortable pa. At may extra ako na papakita sa inyo na hindi ko mahawakan dahil ginagamit ko siya now. Bumili ako ng tripod. Tawag sa kanya Ulanzi tripod. So, ito, pinapakita ko na lang sa inyo in another video. Hindi siya masyadong yung nare-retract, pero okay siya na yung bit-bit mo lang everyday. At sa nagagamit ko siya pag yung mga a day in a life dito. Dati kasi yung tripod ko, yung gorilla na baling ganoon, na nahihirapan talaga ako. At yung ganun kong gamit, nawala yung tornilyo niya, hindi ko na magamit. So, tinapon ko na. So, ito, bumili ako ng new tripod and I really enjoy this. Nakaka-vlogger ang datingan niya. Yung mga aso ko talaga, ayaw na ako pag-vlog. So, yun na mga ka-justers. That's it for today. Yun ang aking mga recent haul na very mura, diba? Very affordable, pero very kailangan. At kailangan na natin itigil to dahil nag-aaway ng mga aso ko. So, I hope you like this haul na naman kasi gusto rin nyo naman to. Gusto ko rin to para naman may balik yung mga pinag-shopping ko. Pero alam niyo, hindi ako bumibili para... Hindi ako bumibili para may pakita sa inyo. Bumibili ako kasi gusto ko and need ko. Yes, thanks for watching this video. Follow nyo yung link up para sa mga vintage tops. And thank you for watching. Bye mga Justers. Ingat kayo forever.